Will, kamusta na? Ayos naman. Ang ganda ng bulaklak mo ah. Oo nga, para kay Gigi. Nag-aalala pati yun. Ay, nag-aalala pati yun sa'yo. Ganda ng pormahan pati natin, no? Ay, grabe. Kuya Ramil ah. Parang lalo ka nag-blooming yung nagkasakit ka. Kamusta na Kuya Ramil yung ano mo? Ayos naman po. Okay na yung sugat mo, magaling na. Okay. Okay. At maglalakad tayo ngayon. Medyo ano na naman, challenge na naman to. Ano kaya mo Kuya Ramil? Kayang-kaya. Basta si Gigi. Grabe. Oh! Oh, ano na? Ano na yan? Ilalakad mo na. Bakit mali yung lakad? Mali yung lakad. Nilalakad si Kuya. Nilalakad ko na. Aray ko. Nilalakad ako kay, kay Nanay G. Ang bigat mo na, Kuya Ramil. Pabira. Nilalakad ka na pala ni Nilalakad ko supportive. na. Para mabilis ang nilalakad ko na. So, pat mabagal ang lakad ni Kuya Ramil, oh. Yan, at papacheck po din natin ito sa kakilala nating therapist. Yan, si Kuya Ramil. Mga kalingap. Sa paglalakad may ano po siya, may challenge. Pero kahit nahihirapan, Kuya Ramil, Okay lang. Kita lang si Gigi. may dala pa yung ganda ng forma pati ni Kuya Ramil, oh. Ano kaya ang magiging reaction niya ni Nanay Gigi? Wow, wow. Diyan na po mga kalingap, nakarating na kami sa haba ng biyahe. Ang haba talaga. Ang haba ng biyahe ng paglalakad ni Kuya Ramil. Ayan talaga si Nanay Gigi, oh. Yan. Nag-alala yan sa'yo. Oh, bless. Nakakapag-ano na ka. Dahil wala ka nung Sabado. Wala, Friday. upo muna. Oo, nagpunta yan dito mag-isa. Oo. Bakit Dahil naman? Wala ka daw eh. Wala ay Oo, anong nangyari at wala ka daw? sa dito ako. Oo. Yakan yung aking anak ng nakain ng Jollibee. Ayun. Mm. Nakita yung kanyang pick up niyo. Oo. Sa daet. Ka. Nakita yung ano ni Sir. Parang Pick up. blooming ka. Bakit? Gumaganda ka eh. Ay, Oo. wala akong piso pahingi. Yan. Para sa kanya. Doon kay Nanay Tina. Mm. Mayroon pa nga oh. Lalong paganda yan. Oo. Okay lang yan. Thank you. Salamat. Yan ang magandang ano kay Ramel. Dapat naman ho siya. May isang anak lang ho, sir. Sa kanyang papaligaya ho. Oo. Ganon ho, sir. Kasi malungkot siya pag walang anak eh. Wala siya kausap. Ganon ho, sir. Ikaw nga ang nagpapasaya dito eh. Oo nga. Oo. Yan lang po, sir. Oo, ang gusto mong mangyari kay Kuya Ramil mo, kahit meron siyang kasamang isang anak, ano, Yun po, sir. Kasi- Para ho, may siya, mayroong nagpapasaya. kausap. Oh, pasaya ho sa kanya. Iba talaga pag may anak, ano? Katulad doon sa akin, si Jero. Yan. Mm. Nasaan yung ano? Wala. Nasa galaan. Naiiyak po si Nanay Gigi. Ang ganda ng flowers, oh. Galing pa yan Mercedes. Thank you, Ramela. Oo. Salamat. Miss na kita. Lalo na ako. Ala, nagkamisa na po, mga kalinga po. Sa totoo, sir. Pat nga kay Ramel, mayroong isang anak lang. Kahit babae, lalaki, ganun ho, sir. Ano bang gusto mo? Ay! Wag muna. Nako si Kuya Ramil, delikado, ah. Ay, lalaki. Hindi ko na hangad babae, lalaki. Yung anak mo lang, Ay. dapat nasa iyo. Lalaki. Mm.
Nasa iyo lang. Ang gusto kong sabihin ni Nanay Gigi, meron kang kasamang anak Anak mo. yan. Ang tunay ho Para yun, sir. hindi ka malungkot. Oo. Mm. Tama yun. Hindi basta-basta lang ang ibig ko sabihin naman kapag may sakit siya, basta na lang iiwan ng kanyang asawa. Yun naman hindi dapat yun. Mm. Mali ho yun. Sir, di ba? Oo. Kahit isang anak sa kanya, Oo. para naman siya masaya. Tunay ho yun, sir. Kaso, nasa Laguna. Ikutan ka mo sa awa mo. Para meron ka naman din kasamang anak. O babae, lalaki. Ganun lang yun. Ganun ka kamahal ni Nanay Gigi, inaalala ka. Oo. Tunay yun. Mm. Kaya mo ako ha. Sulat parents lang. May purpose. Pero hindi naman ano yan, taon-taon yan. O binilag ko ang anak ko. Kaya alam kung saan-saan lang pira niyan. Hindi. Iba ako magulang. Kaya ako ganito lang. Tunay ang pagka ano sa anak ko. Totoo yun. Dapat ikaw, isang anak lang o babae, lalaki. Kahit, May napapansin ka kay Nanay Gigi, kuya ano? Gumaganda. Gumanda. hey, wala akong piso. Maganda ka daw, Nanay Gigi. Thank you. Kitang-kita yung blush mo pag blush mo dito sa camera, Nanay Gigi. Anak ko, sese. Maganda naman talaga si Nanay Gigi, kaso nagpapakalalaki lang eh. May edad na ako dan. 38 na ako. Si Jero sir pala. Birthday na pala yung bata sa November 16. 9 years old November na. 16. Malapit na, no? Aha. Malapit na. Maging 9 years old lang po siya. Araw mo nga kami. Ay, Nakita mo si Ramil. Kita mo si Ramil. lalong gwapo. Mm. Malungkot po lang buhay nito pag walang anak. Oo. Dapat may isang anak ka lang sa iyo. Tunay. Kasi may kausap ka. Pag nasa loob ng bahay, may kausap ka. Kami ni Jero, kumakain, may kausap ako. Oh, ganun lang yan. May libangan. Oh, ganun lang. Kasi mahirap pag walang anak na kasama mo eh. Oh sir, totoo yun sir. Kaya ikaw, kunin mo yung anak mong isa, kahit isa lang. Babae man o lalaki. Para nasa iyo. May kausap ka, ganun lang. Tinama ko. Kahit ganito ang buhay ko. Tuloy-tuloy lang. Kung ano Gagawa na lang masasabi mo. tayong bago. Paano yan? Narinig mo? Narinig mo sinabi? Gagawa na lang kami bago. Ngay! Tawarin ako, Panginoon. Dito ka lang sa bahay, huwag ka na umalis. Seryoso ka dyan, Gigi? Aba, basta mabuti siya, mabuti rin naman ako. Bakit? Totoo naman. Hindi ko siya papabayaan, kahit marinig pa ng asawang ho niya. Kahit may sakit, alagaan. Ganon. Kuya Ramil, may nagmamahal sa'yo. Anong nararamdaman mo at may nagmamahal sa'yo? Papahalaga pala, ano? Maganda sa kanya. At least, mayroon po malasakit sa kanya na hindi naman masama. At yung asawa niya, makarinig man sa hindi, basta maganda ang palagad sa kanya kay Ramil. Tapos mayroon sakit, iiwanan lang basta. Yung akin naman hindi ko aray pababayaan. Sa totoo lang po. Kasi may sakit ko eh. Yan. Ang ano ko sa inyo. Kaya ikaw Ramel, kahit isang anak lang, kuhanin mo. Isa. Kung kasal kayo doon, sa hindi. Kasal ba kayo, Kuya Ramil? Yan na. Hindi. Tawarin ako. Tayo magpakasal. Ayun ka na dito! Hindi kita pababayaan. Kahit marinig man yan dyan. Hindi kita pababayaan. Asikasin pa kita. Saan mo? Parang may ipapakasal tayo mga kalingap pa. Tawari ako, Panginoon. Pero ang payo ko lang, ipag-pray. Yes. Ipag-pray. Tunay.
Tunay ho. Ano yung proseso. Kumbaga, hindi yan basta-basta. Mm. Ano, Kuya Ramil? Oo. Ako, di man ako, hindi ako against sa mga ganyan. Pero dapat, ipag-pray. Pray lagi Hindi yan Gabi-gabi basta-basta. yan, sir. O, di ba? O, tama ba yung Kuya, Tamang-tama. Tama yun. Oo. Manalangin tayo tuwing gabi. Ang magtulog, dasal. Bago mag-pray God. Oo. Kuya Yun, sa sir. Ate Gigi, pinag-pray mo ako. Oh, siyempre. Nandun ka lagi. Wow! Totoo yun. May cellphone ka na ba? Wala pa nga eh. Yun lang, wala kang kontak. Wala. Mm. Oh, nakita mo naman yung gamit ng bata. Binili ko sa purpose yan, hindi kung saan-saan. Kung ako nakita mo, hindi ako basta na magulang. Ang lahat ng nandoon na. Oo. Yung kinain, Iba yung ngiti ni Kuya Ramil eh. kinain namin sa Jollibee, 1,000 lang. Kuya Ramil, ano sa tingin mo? Anong nakikita mo sa kanya? Hindi ko masabi. Anong nakikita mo sa kanya? Ngayon? Ngayon, nakikita ko siya mapagmahal na magulang. Yan. Tama yan. Tama, ito ang ID card, ay ng ID ko, oh. Mm. Babay ito, oh. Mm. Oh. Yan. Iba ang ngiti ni Kuya Ramil Ito sa ngayon, purpose no? ni Jero, ito. O, ganun din ang buhok ko. Naghaba na ang buhok mo pati, Yan. Oo. Mabagay naman sa'yo, Nanay Gigi. Hindi na magbabago. Ganito pa rin. Mm. Kakayak na kaka. Nung bago ho kami, sir, umalis. Ano namin, leader ho sa purpose. Iyak ho talaga ako kasi nakakamiss eh. Lahat ng mga members po namin. Yun, ho. Lahat po kami. Nag-iyak ka pag alis mo dito. Natagalan din na wala ka dito ay ano? Isang linggo nung Biyernes po. Mm. Yun, Tapos, sir. Nung umalis kami sa Bicol, Huwebes po. Ang madaling araw, dumating kami dyan sa Daet, sa terminal, Laona. Sino nang una mong gustong makita pagbalik mo ng Bicol? Siyempre sa mga Si Kuya Ramil. kakayak. Siyempre, wala naman mo ibang nag-aalala sa kanya. Mm. Yan lang ang ano namin. Totoo yun. Hindi nagbabago, ganun pa rin. Ayan, tatapatin natin si Nanay Gigi. Tapatin ka na namin, Nanay Gigi. Ah, Ikaw ba ay nagmamahal na kay Kuya Ramil? hindi pa nakamove on muna. Kasi may tatay yung aking anak eh. Magmumove on ka muna. Hindi pa basta-basta. Hindi pa basta-basta. Dadating tayo dyan. Ay, dadating. Pero sa tingin ko talaga, mapagmahal ka, Nanay Gigi. Oo, sa totoo lang ho, sir. Hmm. Kahit ako naman ganito ho. Ang ano ko, nakikita ko sa gayan, walang kapurgat may sakit, iniiwanan ng asawa. Wala naman anak siya. Mm. Dapat kahit isang anak lang ho, meron siya. Para mayroon ho kausap. Kumbaga naawa ka sa kalagayan ni Kuya Oo. Ramil. Meron siyang karamdaman, Oo, ganun ho. iniwan ng asawa, Oo, walang kasamang anak. wala. Kaya, Yan ang magpaliga sa kanyang anak niya. oo, kaya iniisip mo siya. Oo, Pinagpipray mo din siya. siyempre. Yun. Yun. Grabe si Kuya Ramil, ang lakas ng dating mo eh. Iba talaga pag ano. Iba talaga pag mga ano. Ganun ho, sir, nagmahal. Manugad. Tapos mayroon sakit, iiwanan na lang basta. Hindi pwede yun. Mali. Dahil dyan. Dahil dyan. Ito na yung Wow!
Parang ako yung kinikilig ah. Oo. At Ganun lang. Mapagmahal ako. Kita ko ganito lang, Ramel. Totoo yan. Alam mo naman, kita mo ng anak ko. Wala ako dito, nasa baba eh. mm. Paglaro. ito Ate Gigi. Isa pang tanong. Mm. At ano ba yung nangyari sa iyo? Bakit ka nagsuot ng panlalaki na? Ang gusto ni Jero. Kasi gusto ni Jiro. Gusto ko naman yung mga short na nga. Hindi ganito. Ayaw niya. Mama, pagupitan mo ang buhok mo. Hindi. Ayaw ko. Oo. Parang nga, mama, maganda ka na ngayon ah. Hindi nga. Oo. Sabi ni Jero. Pero hindi na tuloy-tuloy na, sir. Tuloy-tuloy na ang ano mo. Pag papanindigan mo na ikaw ay nilalang bilang isang babae. Tsaka nasaktan ka eh. Alam ko nasaktan ka. Oh, di ba? May kwento. Dati nasaktan ka kaya yan nag-ano ka na lang. Parang sinarhan mo na yung puso mo sa mga lalaki. Ano? Ano Gigi, no? Ganun no. Ngayon may kumakatok. Ay! Si Ramel. Hindi pa bubuksan at Nanay Gigi. Pintuan. Sarado muna. Sarado muna daw. Okay lang. Mm-mm. Okay lang. Makapag ano naman kuya, makakapag ano. Makakapag-antay po ako. Yan. Huwag kang magdali. Ang nagmamadali, Bilis. napapamali. Pabihira mga kaibigan. Ang nakakamiss din po dito eh. Ano, namiss mo din to eh. Si Nanay Gigi, no? Namiss ko talaga. Nagkasakit kasi siya. Hindi nga. Baka ang pagpunta mo rito kung ano laang. Oo. Seryoso. Tunay. Seryoso ako. Ang hindi ako tulad ng ibang nanay dyan, pabaya sa asawa, pabaya sa anak, ay hindi. Inuwi ka. Alaga sa anak. Yan. Tunay mo yun. Isip-isip. Siguro to dito lang to natutuwa eh. Oo. Pag nagpunta. Magsisimba yan lagi. Ako din ho, sir. Gabi-gabi ho naman ho yan, nagpipred eh. Siyempre, dapat ang mga ano natin sa buhay. Hindi natin tanuan. Saka dadasal. Ganon. Lalo na yung aking anak din, ganon din. Nagsusulat, nag-aaral. Gabi-gabi ho yan. Yan mga aking anak. Dapat si Ramil mayroong isang anak niya sa kanya eh. Para mayroon libangan kausap niya. Totoo yun. Hindi sa ano. Yan, nasa iyo yan. Hindi lang nakakatanda sa iyo. Tinan mo ako kahit ganito. Ano. Masaya ang ano, masaya pa rin. Masaya ako kasi may kausap ko gabi-gabi. Kumbaga dagdag ano, kasi pagan din. Paghanap buhay kasi may bubuhayin ka eh. Ganun lang yan. Isang katulad ko. Ito ay mag-ano na daw ito. Magpapari na. Ay, joke lang po. Ano yan po si Christian po, si Kuya Ramil, mga kalingap. Yan, at ano yan, busy din siya sa mga mga gawain. Ibibigay pa si Kuya Ramil sa'yo bago magpaalam. Ano yung surprise? Ayan ba yung sorpresa mo, Kuya Ramil? Upo ka dyan. Oo. Oh, yan. Para may panggastos ka daw. Yan. Yan, kahit ganito magulang, inis ko na rin sa mga gamit. Totoo yan.
Yan, dapat yung asawa mo ganun din eh. Mm. Hindi sa naglalabang, hindi sa pagbibiro. Mm. May libangan ka May- kasi hiram-hiram lang. May hiling daw ito sa iyo si Kuya Ramil, may hihilingin. Ano daw ho? Ano yung Kuya Ramil? Huwag nang magiinom. Yun lang Pag tapos. hindi nag-inom ng tubig. Pag hindi nag-inom tubig. Pwede naman pag tubig. Oo. Ay, naku Ramel. Tapos ka dyan, Gigi. Pag Yan ang hindi ka hiling. mag-inom tubig, Sige, Siyempre, tubig. ganun lang yun. Oh. Okay na. Mm-mm. Kung di, nanay, Ako'y may in love. May Uy, in in love at love magpaiwan na sa'yo. sa'yo. Magpaiwan na Sana ay dito. Oo. Tinitingnan ka daw kung di ka na mainom ay. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin o kay hirap pigilin? Ay naku, Ramil yung puso ko sa'yo'y bigay. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Sino? Thank you daw eh. Thank you, Ramel. Yan. Okay. Para ikaw napapatuwa ko na rin ha. Ah. Luluwa ka pa eh oh. Yan, nagbahalang tao. Oo. Dapat yan ang asawa mo. Namumula na mata mo eh, paluwa na rin oh. May love lang yun sa akin, sa boses eh. Tapos nung mapaus na siya, wala na. Ay, hindi naman sa gayong sir. Maliho din. Nung mawala na, no? Ako kay nagkakantar naman ako eh, pero hindi. Mm. Basta Pero- tuloy-tuloy lang. Pero ito ang hindi niya alam. Na ngayon ay mas magaling ako sa pagkanta. Yun! Lalo na sinemahan mo rin. Yung, Mapay, wag ka na, Kuya Robin. dito ko na. Tatali ng taga Oo. sa may arigi. Mm. Oh, masaya ka, nandito. Oh, ganon. Kailangan mahabang pag-pray yan. Dalanginan. Ganon na, sir. Huwag kang iiyak. Paano yan, Nanay Gigi? Maalis na kami. Sige po, sir. Thank you. Rabel, salamat na marami. Salamat ito sa ulang. Thank you. Okay. Yan, ingat sa daan na, sir. God bless po. Salamat. Maano na po kami mga kalingap at Ingat din. mga kalingap, maraming salamat po sa sa panonood ng ating